Magandang tanghali. Tanghalian na yung Kahit kain po tayo. Kaya nagluto po ako ng pansit bato. Pansit sa Bicol. Ayan po. Nilagyan ko po ng kaunting carrots tsaka repolyo. Baboy tsaka hipon. Hindi nga lang po masyado nakita. Kaunti lang. Tsaka nilalagyan po namin to ng sukang maanghang. Ayan ho. May sibuyas. Kaunting sibuyas na hiniwa at tsaka bawang, sili. Tinimplahan po. Ayan po. Suka. Ang iba naman po, kalamansi. Di ba ma? Kalamansi. Yan po, lalagyan mo po siya ng suka. Ayan. Sarap po kainin to, mainit-init pa. Yan po. Yan, kain tayo, mga kabayan. Umuulan po, kabayan. Kayo po, ano po yung nanandaan yung pagkain? Pwede rin po siyang partneran ng maruya. Wala tinapay. Iba nga malatik, di ba? Latik na may coco jam. Sarap. Kain na lang. Buman sa latik ang sasabihin mo. Kasi pag latik, yung nyug yan na inulang. Suman sa... Mamaya ka na mama kasi narinig kayo upload ko yan, naririnig yung ano. I-upload to. Sabihin nila parehas carbo, tinapay tsaka ano. Pero yan po ang partner, kaya lang mas masarap kung matamis-tamis yung ano yun, tinapay. Ay, ka lang sa loob. Dito ka na kumain. Dito na. Kakain ko wala ng bali. Yung mga bagong bukas lang po ng aking channel, kain po kayo. Pansit Bicol, pansit bato. Ilan po natin ng konti na sibuyas.
Sibuyas po na may sili. Orange. Kainin rin natin itong sa mga tinapay. Dalhin mo na doon. At mga kabayan, ito pong pansit na ito ay kilala po sa Bicol. Maging sa Maynila nga ho, kilala na rin yata ito eh. Naka-plastic na nga po ito, yung dried ano po, noodles ng pansit. Bato. Nadala na po sa ibang bansa. Try nyo po sa mga Asian store, Filipino store. Kung nasa Amerika kayo, baka meron na rin nagtitinda ng mga ganito. Malasa na po ang noodles. Ang noodles maigawa sa mais. Mais ho yata ito. Ang unang-una po sa Bato Camarines Sur talaga ang unang gumawa ng noodles na ito. Sa mga kalapit na bayan ho, meron na rin po. Aligaw. Ulang, di ba meron naman? Wala pa naman. Ligaw. May iba-ibang sizes po siya. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung maliliit na noodles. Ito po medium size. Kung saan ang halaman natin na maliit inilabas doon sa naman. Mamaya ano? Nakaano ko. Naliit na. Kahit araw-araw sabi ko to, hindi sila nagsasawa. Pwedeng iulam sa kanin. Merienda. Pwedeng may sabaw, pwedeng gawin pong gisado. Kamami, pwede rin. Hindi naman. Ang suka na ang hangkat. Hindi masyado.
Bade sungsong, masarap din partner dito. Basuso. Abisol. Ito po. Bukas na. Marami na po yun. Ito. Maano po to sa tiyan eh. Mabigat. Bye-bye po.